Sinimulan naman po ng mga vendors sa bayan po ng Manawag ang paglipat naman po sa kanilang mga bagong pwesto sa bagong public market na nasabing bayan. Kabilang po sa mga naunang lumipat ang mga nagtitinda ng karne na abala sa pagsasaayos ng kanilang mga stalls bilang paghahanda sa pagpasok ng mga mamimili. Ayon sa lokal na pamahalaan, idinisenyo ang bagong pamilihan upang maging mas malinis, mas maayos at organisado habang nagbibigay ng mas ligtas at komportableng kapaligiran para sa mga vendor at publiko. Upang matiyak ang patas na distribusyon ng mga pwesto, isinagawa ang draw lots sa lahat ng kwalipikadong vendor bago ang aktual na paglilipat. Naglaan din ang pamahalaang lokal ng mga espasyo para sa mga ambulant vendors at terminal areas para sa mga tricycle upang maging mas maayos ang daloy ng mga mamimili at transportasyon sa paligid ng pamilihan. Inaasahan ngayon ng LGU na makatutulong ang bagong public market sa pagpapabuti pa ng kalakalan at serbisyo sa mga residente sa bayan ng Manawag. IFM News. IFM News. IFM News.